Tara, unahin muna natin yung Ben. Ito. Siya nga tayo dito mag-focus. Mga mga natin sila sa lupo. Doon tayo sa 5-6, diba? Ay, 3-4. Hindi, si 5-6. Dito sa gilid. Sa kanan. Oo, ano ba yun? Hindi, mas tayo. Ano mas ba? Okay, man. Lagyan ko lang na sound ko. Mag-edit. Yan guys, yan po yung aircon namin. Sobrang dumi po. Yan, lilinisin pa, di pa tapos. Ganyan pala yung itsura ng ano pag ginagamitan ng chemicals, oh, nadudurog pala. Ayan daw. Ano dito? Dito banda, marami pa. Kasi naubos na yung tubig dito. Ganyan daw pala po pag pag ginagamitan ng chemicals, nadudurog yung ano niya. Paano yan? Para so pag ganito pala sir, ano yung advice niya yan na pag naglilinis? Kailangan din pala daw pag inanuhan, kailangan pag chemicals ang ginagamit, kailangan banlawan siya ng maayos, kasi pag hindi siya nabanlawan ng maayos, madudurog yung mga metal dyan, no? Itong mga metal ng mga ang nipis-nipis pala yan, nadudurog pag hindi pala siya mabanlawan ng maayos. Ganyan yun. Yan po. Ayan. Nilagyan ng plastic para yung tubig na tumutulo isa lang, tapos doon siya doon sa ma-shoot doon, no, ng tubig. So guys, ganyan po maglinis ng aircon. Wala po mga ganitong klaseng aircon. Ganyan po, nilalagyan ng plastic. Pressure washer po ang ginagamit na para mas mabilis matanggal yung mga dumi-dumi na nakadakit doon sa ilalim ng aircon. Yan po. Tapos yan, hagdanan para papunta doon. Ayan ka, hindi ko na naman, hindi ko na iisi yung tubig mula doon.
Isa. Babaw. Lumapat yan, Ben. Lumapat. Wala. Ganyan din. Nakabit mo yung drive, Ben? Oo. Hindi yan mo gusto. Oo. Tao naman. Ano dito pa ako? Dito. Dapat niya siya. Ano? Ha? Mga tumili ko dyan. Wala nang mga tumili. Wala ano kami ano eh. Ay, sige. Yun lang yun. Ano po? Wala na yun. Kulang-kulang ito. Pili ko. Kanina, isa na lang yan. Ha? Tao na dito alas diba? Oo. Alin? Bilog kanina siya. Ay.
guys, tapos na po yung paglilinis ng aircon namin. Ngayon, maglinis na lang po ako. Basa dahil sa pag-ano ng tubig. Pressure washer. Minsan po guys yung basa yung mosaic sa tubig. Ngayon mamap ko para ayusin pa namin. Ayusin ko yung ibalik ko yung mga damit. Ay nilipat ko ng pwesto baka mawasa. Kaya yun. Mag-alas 12 na yata ngayon ng gabi.